Hello guys! Magluluto po tayo ng dilis or dried fish for breakfast. Good day everyone! So for today's video guys, ay gagawa tayo ng spicy dilis. So yan po yung aking mga ingredients. And then nagpait ako ng wok. Lagay natin ng mantika. And then ilagay natin yung ating kamatis. Ayan. So inis lang natin siya guys hanggang sa medium brown. And then mix lang natin guys. Isunod natin yung ating sibuyas. I-mix natin. Ayan. So natin guys, wait natin guys, and then yan, magawa tayo ng parang butas. Ilagay na natin yung ating dilis, dried fish. So napakasarap niyan guys, dahil galing pa siya ng Masbate. Ayan, shout out sa nagbigay ng aking dilis dyan guys, sa Masbate guys. So mention. So ayan guys, inis lang natin, stir fry natin guys hanggang sa mag-golden brown siya guys. So ayan, so ang sarap na guys. So hindi siya yung tipong maalat, so katamtaman lang guys. Ayan, inis lang natin guys. And then after nan, maglagay tayo dyan ng sugar. So unahin natin ilagay yung ating spicy na sili. Ayan, so yan po ay yung maanghang na sili guys. Yan, inis lang natin guys. And then, ayan guys, maglagay tayo ng konting asukar. A little bit of sugar guys, para natin yung ating lasa niyan. So, ayan na guys. Para kasi hindi nakakaumay guys, maglagay tayo ng kunting sugar. Yun ang ating pampalasa. So nunod na tayo maglagay ng ibang ingredients. So after nyan guys, ayan, golden brown na siya guys. Huwag yung pabayaan na masunog. So and then mix lang natin ng ganyan. So ayan, ready na guys at kain na. So lagay lang natin guys sa serving plate, and then ready to eat. So ayan guys, thank you for watching. See you on my next video. Bye bye, God bless. Shout out to all viewers and to all.